Hello guys, welcome back to another vlog. Good morning everyone. Ayan, kakagising lang. So, hindi ako papasok ngayon guys kasi merong pala akong schedule sa Gab Pigmentation. Ayan, second session ko ng 6D Microblading. Parang 1 year na siya ngayon. Umabot na ng 1 year kasi 'di ba alam niyo naman yung panahon natin MACQ, ECQ, ayan. Kaya, na-move yung schedule ko ng second session. Kaya, ayan kasi guys, hindi na siya pantay. Parang, ayan. Ito na yung ano ko. Ayan. Second session guys. Ito ay free. Ayan. Ito yung promo nila. Until now naman, mayroon pa rin silang promo. Ayan, sa mga gustong mag-avail ng 6D microblading, punta na lang kayo sa Gab Pigmentation Bacoor. Ayan, mamaya update ko kayo kung ano ulit kakalabasan ng aking second session. Bye! Mag-breakfast muna tayo. Ayan, nandito na ako guys sa Gab Pigmentation Clinic. Ayun. Ayun, ayun. Ay, grabe. It's 4 p.m. na. Yung aking 60 microblade. Ayan, maganda pa raw kasi ang kilay ko. Ginawa nila, nag-extend na lang sila ng mga 2 months pa daw. Kasi kung gagawin daw nila, baka yung sobrang dark. Kaya, ayoko rin naman ng sobrang dark. Kaya, ayun. Okay pa daw ang aking kilay. Diba? Kaya ayun, pauwi na ako ngayon. Ayan, nandito na ako sa bahay. Para naman may silbi yung absent ko guys. Magluto na lang tayo ng hot and sweet chicken wings. Ayan. Super quick and easy lang to guys.
fly, take me on your wings.